The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Nausapan dito, tamang oras mismo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Biyernes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 7.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate, at Channel 62 sa JMA for the Box. Umpisa na natin ang tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon, dalawang lalaki sa Ginubatan, Albay na kinikilalang umanong supplier ng illegal na droga sa lugar. Ora mismong nalambat ng pinagsanib puwersa ng PDEA Regional Office 5, PDEA Albay, Philippine National Police Drug Enforcement Group o PDEG, at Ginubatan PNP. Ang buong kaganapan, panoorin natin sa ating lambat. Kasama ang PDEA, samahan niyo kami sa aming gagawing operasyon. Ang hinapit ng biktima ang karumal ng ngayon ako, si Nomer Corporal, at ito ang lambat. Matapos ang halos isang taon na pagmamanman sa isang tulak umano ng iligal na droga sa bayan ng Ginubatan, Albay, tuluyan na itong nalambat sa inasang bypass operation ng PDEA Regional Office 5. Ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency, pahirapan ang ginawa nilang surveillance sa suspect. Maliban kasi sa mailap ang suspect, ay pahirapan din na makapasok sa mismong bahay nito kung saan nagaganap ang kanyang illegal na transaksyon. Kahit anong dulas ng malapalos na suspect, ay hindi pa rin makawala ang kanilang illegal na gawain sa undercover agent ng PDEA. Dahil ang undercover agent ng PDEA nakabili umano ng illegal na droga sa kanilang target. Maliban pa sa pagtutulak ng illegal na droga, ay pinapagamit pa umano nito ang kanyang bahay bilang drug den sa kanyang mga parokyano. Mapapansin rin sa video ang paglabas-pasok ng ilang individual sa bahay ng suspect na di umano gumagamit ng droga. Kaya naman isang operasyon ang kanilang agad na ikinasa para tuluyan ang malambat ang suspect at matigil na ang kanyang illegal na gawain. Ang suspect ay kinilalang si Bernard Balde, 56 years old, na nakatira sa Sitio Managay, Barangay Kibungbungan. Dito ay masusing plinano ang mga hakbang upang kumagat si Balde sa gagawing pain ng PDEA. Kasama ang pinagsanib puwersa ng PDEA Regional Office 5, PDEA Albay,
Philippine National Police Drug Enforcement Group o PDEC, ginubatan PNP at ng Lampating. Samahan nyo kami sa aming gagawing operasyon patungo sa pagbuwag sa illegal na gawain ng suspect na si Balde. Magandang hapon. Ako, si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Eksaktong alas 9 ng umaga nang kami ay tumungo sa target site. Habang nauna naman sa lugar ang arresting team, kasamang magsisilbing pusher buyer. Nang kami ay pumwesto na sa tapat ng barangay hall ng Kibungbungan. Ilang minuto lang ay nakatanggap na kami ng isang tawag. Isang udyat na positibong napagbenta ni Balde ang aming pusher buyer. Matapos ang kanilang transaksyon, ay agad na nagtungo ang Team Lambat ng Ako Bicol tabang ora mismo ni Kong Zaldico, kasama ang Team PDEA sa target site. Pagdating namin sa lugar ay naabutan na naming nalambat na ng tauhan ng PDEA ang di umano'y tulak na si Balde. Kasama ang isang lalaki na nakilalang si Marlon Pablico, 36 years old ng naturang lugar. Nakuha sa kanila ang 3 plastic sachet na may lamang hininalaang shabu at bypass money. So, ang modus operandi nito, sa bahay lang talaga siya nagtatransact. So, pupunta lang doon, kakatok sa gate, aabutan ng Marlon Pablico, aabutan siya sa gate. Pag malakihan naman at yung mga kakilala niya talaga, pinapapasok nito sa loob ng bahay. Hindi na itinanggi pa ni Balde ang pagtutulak umano ng illegal na droga. Ayon pa sa kanya, nagawa lang daw niya ito dahil madaling kumita ng pera na kanyang ginagamit para sa kanyang gamutan. Na paano man sir nakalaw to sa punto na naglaw to sa illegal na pagbibenta? Eh nga, siyempre na, kaya na yung naharap man lang sa ko yan. Mas dako ang benta, mas dahil lang. Sa tapon, yan naman. So, ang kaya sa bulong, kaya may diling ka man ng Habang si Pablico naman ay pilit na itinanggi ang pagkakasabwat nito sa illegal na gawain ni Balde. Nagka-asikoso sa manok niya. Tigal daw ako 600 daw mo sa nang trabaho ko tapos. Tagalaga. Tagalaga sa manok. Pero napapansin mo sir na may nagluwas na ubo. Hindi, sa akin, bale wala ata. Ako, di ba ako sir nagalit sa So ayan, pasado alas 12 ngayong hapon, nasa likod ko ang dalawang suspect na nahuli sa ating isinagawang bypass operation. Idadala na ito sa PDEA Regional Office 5 sa Legazpi City para yung dalawa isa sa ilalim sa drug test. Ngunit ayon sa kanila, hindi daw sila gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Nahuli natin siya. Ayon kay Agent Basilia III, kasama si Balde sa kanilang target listed drug personality dito sa Bicol dahil siya mismo ang kinikilalang taga-supply ng illegal na droga sa mga karatig bayan ng ginubatan. Malaking pagtulong talaga to kasi itong subject natin, siya ang main source dyan ng illegal na droga sa lugar na yan. Umaabot ang transaction niya sa Macligaw, Amsur, hanggang Legazpi. So dinadayo talaga sa dyan. Nakita nyo naman yung bahay niya, kumbaga strategic. Sumalayo sa mga bahay-bahay yung bahay niya. Patong-patong naman na kaso ang kakarapin ng dalawa habang dinidinig ang kanilang kaso sa korte. Magsasampa tayo ng Section 5 laban kay Bernard Orjales at Section 5 in relation to Section 26B kay Marlon Pablico Osabel. Ang kasong to ay non-bailable or habang buhay na pagkakakil. Patuloy naman na inikayat ng PDEA Bicol ang publiko na kung sakaling may napapansin silang iligal na gawain sa kanilang lugar, ay mas mabuting ipagbigay alam sa kanila at agad naman nila itong aaksyonan. Sa mga gusto magsumbong ng mga illegal drug activity sa lugar nila, maaari po kayong pumunta dito sa opisina ng PDEA or mag-contact sa PDEA hotline namin or may tinatawag kami ngayon dito na isumbong mo sa PDEA hotline.
Ika nga'y sabi sa kasabihan, madaling pumasok sa gulo, ngunit mahirap na ritong lumabas. Kaya't kung maaaring maaga pa, ay itigil na nila ang kanilang illegal na gawain dahil hindi titigil ang PDEA sa pagtugis sa kanila. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo, ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lamban. Nahuli sa ating sinagawang bypass operation. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lamban. Yan mga kaaksyon, ang isa na naman na matugumpay na bypass operation ng pinagsanib pwersa ng PDEA at PNP dyan sa bayan ng Ginubatan, Albay. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang hiling mula sa isang anak ang ating Ora mismong bigyang katuparan para sa kanyang ama ngayong Father's Day. Ang kanilang buong kwento at ang regalong naghihintay para sa kanila. Abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapalhatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindong Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indong Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako, Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo, itong mga kaaksyon, taon-taon tuwing buwan ng Hunyo, may isang araw kung saan ipinagdiwang natin ang katatagan ng ating ama bilang haligi ng ating tahanan, bilang sandalan ng pamilya at taga-suporta sa ating pangangailangan. At mula sa Tinago, Ligao City, may isang anak ang nagbabasakaling nagbigay ng mensahe sa ating Tabang Ora mismo Facebook page. At ang kanyang inilapit ay hindi isang reklamo, kundi isang munting hiling para sa kanyang minamahal na ama. Kilalanin natin si Tatay Carlos Naporo at ang ating alamin ang kwento sa likod ng hiling ng kanyang anak na si Marites Golod. Ito ang Tabang Ora mismo, Father's Day Special. Magandang araw mga ka-aksyon, ako po si Felix Opiniano. Dahil nalalapit na po ang selebrasyon ng Father's Day, isang anak mula Ligao City ang nagpadala sa atin ng mensahe para mabigyang katuparan ang munting hiling ng kanilang kulirang ama. Halina't kilalanin natin si Tatay Carlos Naporo, isang pedicab driver na mayroong munting hiling. Tara, alamin natin kung ano nga ba yun. And here we are mga ka-aksyon, nandito na tayo ngayon sa Ligao City at makikita niyo sa aking bandang likuran ay ang napakagandang simbahan ng St. Stephen the Proto-Martyr Parish. At excited na rin akong makilala ngayon si Tatay Carlos. Tara, hanapin natin siya at magtanong-tanong tayo sa mga pedicab driver bago siya puntahan. Sir, saan po ang barangay Tinago? Ilang pedicab drivers na rin ang aking napagtanungan, pero ni isa sa kanila
ay walang nakakakilala kay Tatay Carlos. Kaya nagtanong na lang ako kung nasaan ang Barangay Tinago. Para sa ganun, mapuntahan ko na muna si Nanay Marites. Ngayon, papunta naman tayo sa bahay ni Ma'am Marites para makausap siya, makakwentuhan kung bakit nga ba nagpadala siya ng mensahe sa ating programa. Hello, Ma'am Marites. Ay, sige po. Salamat. Ma'am, nung nabasa niyo yung post ng isa namin na staff, but, Opo, sir. Naanggal niyo ako. Nakala ko, hindi totoo. Try ko rin, sabi ko. Hingi ako ng ano kay Papa. Kasi magpapadal na. Kasi nung nag-birthday siya, sabi ko, wala man lang ako may ibigay. Nag-birthday kami, magkasunod kami. May 30 po ako, siya 29. Naawa po kasi sa papa ko, pero hindi ko man matulungan. Kasi pa yung asawa ko matanda na din. Dahil kung nakatapos man ako, sir, siguro maganda man ang trabaho ko. Di ko si papa padyakin. Si Marites Golod ay pangalawa sa 3 magkakapatid. May sariling pamilya na rin. At ang maliit na sari-sari store ang tanging bumubuhay na lamang sa kanilang pamilya. Ngunit ang munting hiling ni Marites ay hindi para sa kanya, kundi para sa kanyang ama. Si Tatay Carlos ay 70 taong gulang na at sa kanyang edad ay patuloy pa rin siya sa pagpapadyak. At isang simpleng set ng panggupit sa buhok ang nais mairigalo ni Marites sa kanyang ama. Ngunit ano nga ba ang nasa likod ng munting hiling ni Marites? Request ng papa niyo po sa inyo? Po, yung request ko po para kay Papa yung mabigyan siya nung ano, kasi kada punta niya dito, sabi nga nini nung pinsan mo, padadalan ako ng ng panggupit. Sabi ko pa, hintayin mo lang. Yun lang po sinasabi po sa kanya. Kasi yung pinsan kong isa na ako sa kanyang bibigyan siya, wala man hanggang ngayon. Gaano po kasakit na makita niyo yung papa niyo na naghihintay? Kung pwede nga lang po ako na magtrabaho para kay Papa Kaso yung asawa ko, di matanda na rin po. Ako yan siya nagbubuhat ng mabibigat sa Kaya minsan nahihirapan man ako makita Papa ko na sige pa ang trabaho. Minsan nahihilo na daw siya. Minsan may nagpapaano sa kanyang palay, nagpa-ibilad. Minsan mga 5 sako, 10. Awa po ako pag nagbubuhat ng mabigat si Papa. Kaya yun lang po ang request na para din na siya masyado magpadyak, maggupit na lang po. Kaya yun po yung inyong tanging hiling. Para makagaan-gaan din sa buhay nila. Kasi dalawa din po ang binubuhay ni Papa. Kasi yung asawa niya, may kapatid, ayaw man niya pabayaan. Ako sir, pangarap ko lang naman sana si Papa, na yung niya. Di ba sir, pag nagugupit, dyan na lang siya sa bahay niya, mapapahinga na siya. Wala man nagpapagupit sa kanya ngayon kasi yung gamit niya kasi yung una pang panahon na gunting. Tapos may labahas siya. Tago-tago niya pa yun. Sir, kung matulungan man po sir si Papa, grabe po talaga yung pasasalamat ko sa inyo. Tapos doon sa pig-chat ko doon sa kay Ma'am. Personal din naming binisita si Tatay Carlos upang kumustahin. So, nandito na tayo sa Purok 9, Bliss, Barangay Tinago. Hindi alam ni Tatay Carlos na pupunta tayo ngayon sa bahay nila. At syempre, dahil isa siyang pedicab driver, bumili rin ako ng sampagita na pwede nating ilagay sa kanyang
pedicab. Ano kayang ginagawa ni tatay ngayon? Kayo po ba si Tatay Carlos? Naporo? Ay, sakto. Ako po si Felix. Din sa inyo po itong tindahan. Ito yung munting tahanan ni Tatay Carlos. At meron din silang maliit na sari-sari store, pangkabuhayan na rin. Nagluluto na si Ma'am. So dito sa munting tahanan na nila Tatay Kaloy, Tatay Carlos, tatlo sila magkakasama dito. Si Ma'am Nilda, yung asawa ni Tatay Carlos, at yung kapatid po ni Nanay Nilda. So dito yung yung kusina nila Tatay. Dito, kung wala sila, kung nandyan sila, ako nang nag-iisa dito, luluto na ako. Hindi na ako nagapara sa kanila. Kung minsan nag-atisibak akong kahoy, hindi nila kaya, tataas ko dyan. Kaya maliit tong bahay ko to, sir. Ito ang lulutuin ko sana. Alin? Itong gabi? Gabi. Saan yung kwarto nyo, Tay? Dito. Tara, i-tour nyo kami sa inyong bahay po. Kwarto ko dito. Kasyaan din. Ito lang. Kung minsan, pag wala akong trabaho, paturtugtog, music. And then, tapos meron din silang tinda. Maliit na sari-sari store. Ayan ang rep. Yung sasabi ko sa iyo ng rep. Ang tagal na yan. Toshiba. Yan. Binigay sa inyo? Binigay yan sa akin. Tagal na. Sa mga lumipas na taon sa buhay ni Tatay Carlos, hindi biro ang kanyang mga naranasan. Tatay, kwentuhan nyo nga ba ako tungkol sa inyong buhay? Pinanganak ako sa Naga. Tapos, paano kayo napadpa dito? Dahil na yung mga magulang ko, wala man yun, tiis man yun, walang inaralan. Pag walang trabaho si Papa, ganun din. Binibigay ko sa maghanap trabaho, maliit pa ako, nagpapastol ng kalabaw. Yun nga, yung upa sa akin nung isang buwan, 10 piso. Noon, kuha kami, naghahani, kung pagkatapos paghahani, magtatrabaho naman sa uma. Ang tagal na, 1970 ako napunta dito. Gaano kahirap yung buhay no? Nako, bastang kung minsan, yung magulang kong babae, amo naghahanap buhay, mahirap. No? Kahit na nung pinapakain sa amin ni Mama, walang trabaho ng tatay, ama ko. Marami ng paghihinagpis ang pinagdaanan ni Tatay Carlos. Marami na ring lungkot ang bumalot sa kanilang pamilya at iba't iba na ring mga pagsubok ang kanilang naranasan. Yung asawa ko nung una, namatay. Pinatawag ako, umuwi. Parang wala na siya sa isip. Tapos, nung pag-uwi ko, wala nang himik dahil nga yun, naniwala na may babae daw ako. Hindi, wala akong magagawa. Ay nako, kala ko hindi ko malabanan. Ano yung ginawa niyo ng dati? Parang relax na ako. Hindi na ako nagparaisip na sa buhay. Yung anak ko, hindi ko mapabayaan. Pinalaki ko sila. Paano niyo pinalaki yung mga anak ko? Dahil nga nagsisip ako, naghahani, nagtatrabaho, lahat gawa na kung ginagawa ko. Tinitiis ko na lang para mabuhay sila. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, patuloy pa rin lumalaban sa buhay si Tatay Carlos, kung kaya't araw-araw pa rin siyang nagpupursiging magpadyak at tanggapin ang iba't ibang uri ng trabaho na ibinibigay sa kanya. Ang kwento ni Tatay Carlos ay patunay lamang na ang kalakasan ng isang tao ay hindi nasusukat sa dami ng problemang pinagdadaanan, bagkus sa pagmamahal na ibinibigay ng pamilya
na siyang nagiging sandalan. Tulad na lamang ng pagmamahal ni Marites sa kanyang ama. Yan, nakakaantig na kwento ang ating natunghayan ngayong hapon. At para sa hiling na ito, personal nating inimbitahan ngayong hapon ang mag-ama na sila Tatay Carlos Naporo at Marites Golod. Magandang hapon sa iyo, Tatay Carlos at Marites. Magandang araw po. Opo, nakikita ko kayo, talagang emosyonal kayo habang pinapanood ang ating VTR. Kamusta ka na, Tatay? Mabuti naman. Dahil na ako dito na press ninyong pumunta sa studio. Kaya nagpapasalamat din ako sa inyo. Apo, ano yung naramdaman mo, Tatay, na nagpadala ng mensahe itong anak mo? Nabigla nga ako, sir. Kala ko, ano to? Wala. Bakit ka kung na ganito tayo? Na pinuntahan tayo? Ay, wala nga yan pa. Sabi sa akin na, huwag ka na lang pa magalit, sabi niya. O sige, bahala ka. Opo. So, ikaw, Tatay, talagang naikukwento mo sa kanila na gusto mo talaga na magkaroon ng panibagong... Gusto ko talaga magkakuha ng panggupita. Primero, wala akong trabaho. Kung minsan, pag tapos ako paggupit, magpapadyak naman ako. Yan din. Pag uuwi ko, mayroon ng 300, kulang pa. Sige, Tatay, totoo bang ngayon is nasa 70 years old ka na? Opo. Pero hindi naman halata, Tatay, kasi talagang machong-macho pa. Opo. Sa pagtingin ko, nasa 40 years old ka pa lang. Tama ba, Tay? Eto ngayon, Tay, talagang ang hanap buhay mo na is yung pagpapadyak. Opo. Gaano kahirap, Tay? Sa edad mo? Sa edad mo, Tay? Kung minsan, maski hindi ko Sige, Tay. kinakaya. Ganito mo yung mic para maski hindi ko kinakaya ko dahil ang pagtiis ngayon, sobra. Kahit na maka 300 lang yan, tama na. Opo. Kaya mo yun lang ang ko. Gaano ka na katagal, Tatay, sa pagpapadyak? Pwedeng mga... Ganito mo lang yung mic mo, Tay. Pwedeng mga 15. 15 years. Opo. Sa araw-araw, Tay, or nasa magkano yung kinikita mo? Kung minsan, nagkita ako ng 200. Uwi na ako yan, kulang pa. Minsan, balik naman ako to another 200. Opo. Yung pagpapadyak mo, Tay, ito na rin yung way para buhayin itong mga anak mo. Oo. Ilan yung anak mo, Tay? 3. Tatlo namatay yung panganay. So, 2 na lang yung anak mo. Itong 2 mo ay may kanya-kanya ng pamilya. Opo, sila na lang 2. Itong si Marites. Si Dominga. Yun na lang ang kung minsan tinutulungan ko. Opo. Ngayon nasa kaedadan ka na, Tay. Kamusta, sir? In case na, syempre, pa bago-bago yung panahon, may mainit, may maulan, may mga times ba, Tay, na wala talaga tayong na didilihensya sa pagpapadyak? Kung minsan talaga, nag-uutang pa nga ako kung walang anak buhay, siyempre. Mayroon nga nagpapautang sa akin, pero pinuporsintuhan ko pa rin. Dahil mabuhay din ng mga kaming 3. At nakita ko sa video, Tatay, namatay yung asawa mo. Mga ilang taon sila? Ito, nasa 10. 20 years namatay si mama. 20 years. 4 years old. So, mga bata pa nang naiwan ito. So, ikaw na lang, nung mamatay itong asawa mo, solo mo nang tinataguyod itong mga anak mo. Opo. Okay. Maliban sa pagpapadyak, ano pa yung pinagkakakitaan mo? Nagpapasok ako magkargador, lahat. Papasok ako. Nagpapasok po ako. Gaano kahirap, Tatay, na solo tinitiis ko na lang dahil gusto ko sila mabuhay nung mamaliliit pa. Kaya sabi ko, awa ng Diyos. Gaano mo kamahal itong mga anak mo, Tatay? Sobra pa.
hanggat nabubuhay pa ako. Opo. Dahil sa edad mo tay, meron ka na bang nararamdamang sakit na iniinda? Mayroon naman po. Kung minsan, nagbibili na lang ako ng mga herbal. Ayaw ko yung mga galing sa doktor. Oo. Yun nga. Pero hindi ka pa tay nagpa-check up? Nagpa-check up na po ako. Ano daw sabi ng doktor? May sabaga daw ako. Despite ng sinabi ng doktor na meron kang komplikasyon sa iyong baga, pero tinuloy mo pa rin yung pagtatrabaho bilang pajak driver. Tuloy-tuloy po. Bakit, sir, Dahil gusto mo pa rin maghanap buhay? Sa paghanap buhay kaya, sir, na wala naman ako maasahan, mga anak ko, hindi ko naman pwedeng asahan. Tinutulungan ko pa nga sila. So, mailipat ko lang yung kwento dun sa kagustuhan mo. Dati talaga ay nagugupit ka na. Opo. Maliliit pa sila. Ikaw na talaga yung... No, nagugupit na lang po ako. Opo. Bakit, hanggang kailan kayo natigil dun sa pagugupit? Pag wala akong pagpadyak, pag mayroon nagpagugupit, mga dalawa, gugupitan ko. Kina. Dahil, sabi nila, gupitan mo lang ako, Carlos. O sige. Hindi pa pumapasok sa pagpadyak. Oo. So, natigil ka nung, kumbaga yung kagamitan mo is luma na talaga? Luma na po. Kaya kung minsan, tinitigil lang, wag na, wala naman akong gamit. Sa iba na lang, doon na lang sa sentro. Opo. Talagang nakikita ko yung pagiging responsableng ama ni Tatay Carlos. Kahit anong trabaho, kahit anong bigat ng trabaho, talagang sinisikap ni Tatay para mapunan yung pangangailangan ng anak mo hanggang sa lumaki ito. At nakita ko naman na talagang good way yung pagpapalaki mo dito kay Marites. Dahil sa pamamaraan niya, ay gusto kang mabigyan ng kahit munting regalo. Nabigla nga ako, sir. Ano ako, bakit? Basta nga, Papa, huwag kang mag-alala. May rarating sa iyo ng biyaya. Baka bigyan ka ng panggupit. Okay. Sige. Ilipat ko naman kay Nanay Marites. Nanay Marites, nung nakikita mo, talagang emotional ka, nung nakikita mo yung kwento ni Tatay. Bakit, ma'am, ano po yung nafe-feel natin? Kasi po sir, parang dahil sa mga pinagdaanan ko, ayoko na rin si Papa maghirap tulad ng mga pinagdaanan namin. At nakikita mo, Nanay Marites, si Tatay na sa edad niya ay nagpapadyak pa siya, yung mga mabibigat, yung sinasabi mo. Pag nagkakarga siya ng mga palay. Nakikita mo ba siya, kahit isang saglit si Tatay na iniinda na niya yung katawan niya? Kasi po meron siyang amo na may mga palay. Tapos nagpapaano sa kanya bilad. Sabi ko, Papa, huwag ka naman siya mag-ano ka din. May sabaga ka na. Bawal na yung magkarga ng mabibigat. Ano yung nararamdaman mo, Nanay Marites, na despite sa kanyang nararamdaman na meron siya ng komplikasyon sa baga, ay patuloy pa rin siya na nagtatrabaho? Yun nga po, dahil may binubuhay din po siyang dalawang kasama na pareho na po senior. Kaya po minsan pag wala silang ulam, pumupunta si Papa sa akin, binibigyan ko po dahil nga naawa ako sa Papa ko. Yun lang po. Opo. Ikaw, Tatay, alam mo na nag-message sa amin si Marites, itong anak mo? Hindi po. Wala po siyang alam, sir. Wala siyang alam. Pero alam mo tayo yung nararamdaman ni Marites na sa tuwing nakikita ka niya na nahihirapan na sa pagpapadyak. Ano yung naalaman mo ba yun, Tay? Oo, naawa naman ano naman ako sa kanya, sabi ko, wag, kaya ko pa man. Wag ka nang maalala sa akin. Pero deep inside talaga, Tatay, talagang kahit hindi mo na kaya. Kahit hindi na kaya, kinakayaban. Apo.
Ikaw, Nanay Marites, kamusta yung bilang ama si Tatay Carlos sa inyong magkakapatid? Para sa akin po, si Papa, kahit may asawa na ako, sabi ko, Papa, wala akong babayaran naman kita, Papa. Ayusin mo lang yung bubong namin. Tulungan na lang kasi kung magbabayad ako sa iba, mas mahal po. Kaya kay Papa, kahit magkano lang bigay namin, okay na po sa kanya. Naayos naman po yung bubong namin kasi tumutulo na po. Opo. Itong tatay mo, Nanay Marites, gaano mo siya kamahal? Mahal na mahal ko po ang Papa ko, sir. Kasi dalawa lang kami magkapatid. Namatay na yung panganay namin. Sumagi ba sa'yo, Nanay Marites, na natatakot ka dahil may nararamdaman na si tatay? At... Opo, sir. Kasi lalo nung nababalitaan ko pag nagtatrabaho siya, umakyat siya sa bubong. Tapos, one time, nag-ano siya ng dugo. Kumbaga sa ano. Sabi ko, kasi Papa, di mo na kaya nagtatrabaho ka pa, ganun-ganun. Eh, paano nga mabuhay yung mga kasama ko, ganun. Kaya gusto mong mangyari, Nanay Marites, huminto na siya sa pagpapadyak at magkaroon na lang sir. Opo, yung parang gupitan, steady na lang po siya. Parang magaan na trabaho yun, sir. Para sa iniisip ko, magaan na trabaho yun. Magugupit lang siya, dyan lang siya sa bahay niya. Kung wala namang gugupitan, pwede naman siya mag-extra sa iba hardinero. Okay lang yun, sir. Wag lang mabibigat. Opo. May mga times ba, Nanay Marites, na kinausap mo si tatay na tumigil na siya sa pagpapadyak? Pag nagagalit ako, sir, na nababalitaan ko ang nag-ano, sabi ko, Papa, ano na yan? Bakit ka pinipilit mo pa kasi umakyat sa bubong? Eh, doon siya inatake sa bubong. Eh, kung nahulog po siya doon, eh, patay siya. Bakit naman tayo naging ganun yung nangyari na may nararamdaman ka na kumukuha ka pa ng trabaho bilang construction? Linalabanan ko na sana, sir, dahil mahirap. Kumbaga, mas inaalala mo yung binubuhay mo ngayon. May iniisip akong medyo minaramdaman. Tinitiis ko na lang, sir. True, kumbaga, iniinom mo na lang mga herbal. Hindi ka na... Herbal, sir. Kamusta naman pag umiinom ka? Naman. Mahal yung, sir, na herbal ko. Kung minsan, maski hindi ko kaya, pag ninipunan ko, bumibili ako mga 1/4 isang liquid. Opo. Pero pag pinipigilan ka ni Nanay Marites, itong anak mo, na huwag ka na magtrabaho, ano yung nararamdaman mo? Parang nahina ako. Humihina ang kuwan ko. Ano yung mga kadalas na sinasabi mo sa kanya pag sinasabihan ka na, tumigil ka na sa pagtatrabaho? Sabi ko sa kanya, titigil ako. Hindi naman ako makapag-asa sa inyo dahil may mga sarili naman kayo, makakahiya naman. Kahit na mahina na ako, tinutuloy ko pa ng trabaho. Okay. Sige, Nanay Marites, maaari nyo bang maikwento sa amin kung paano yung nangyari na nakapagbigay ka ng mensahe sa amin para sa iyong ama? Ako, sir, nakaupo lang ako nung time na yun. Papahinga ako kasi naglaba ako. Tapos, sige yung cellphone ko. Tapos yung nabasa ko kay ma'am, abot sa mga medical, sabi ko, pwede pala dito humingi ng tulong sa ganito. May kaya kung totoo to, minisage ko muna si ma'am. Tapos, nung minisage ko po si ma'am, response po agad sa akin, about sa medical muna about sa medical muna po yung itinanong ko. Tapos pinalipas ko kaya wala man akong ihingi ng tulong. Baka sakali lang ako kung magkasakit si Papa. Yun po iniisip ko, hihingi ko ng tulong. Pero po nung second message ko na nabasa ko about sa Father's Day, naalala ko na naman si Papa. Ano kaya iririgalo kay Papa? Wala man akong hindi ko afford. Pero gusto ko ako noon panggupit na sa tapos yun po, parang try ko ulit mag-message kay ma'am. Tapos po, nag-response naman si ma'am, tumawag. Nung tumawag na, hindi na ako mapakali. Sabi ko, ay totoo pala siguro yun kasi tumawag si ma'am. Sabi, tinatanong ko si ma'am, anong programa po ba ito, ma'am? Sabi, hindi po, baga kayo kung ma-interview po kayo. Sabi ko, hindi po. Parang nahihiya ako, sir.
Dahil di ko alam na totoo pala. Opo, sir. Yung na-post. Opo. Pero before itong makita mong post ng aming program, talagang ang gusto mo na talagang ibigay sa iyong ama is yung, Opo, yung set ng paggupit. Opo, kasi kinuko na ano ko minsan doon sa amin, may katabi akong nagugupit doon, pero PWD siya, sir, si Terio ang tawag doon. Tapos, sir, kinukuha siya. Sabi, kung hindi siya magaling magupit, di siya kukuhunin doon. Sabi doon sa kanya, dito ka na lang ngayon magupit sa barbero nung kapitbahay namin. Porsyentuhan ka lang. Ewan ko kung anong usipan nila, sir. Sabi mo ni Papa, gusto ko nga niya sarili ko man. Paano naririnig ko lang ba ang kwento? Yun ang nasa isip ko, sir. Opo. Pero nag-try ka na, ma'am, na tumingin kung magkano itong panggupit? Hindi po ako, sir, masyadong nag-ano kasi na ano ko lang. Mahal wala talaga. nga po ako ibibili. Kasi alam ko mahal yung panggupit na ano, yung original po ba, sir? Oo. Kasi bibili ka naman ng local, madali yung mga Shopee. Hindi po ako doon nag-ano. Opo. At nang nakita mo yung post ng aming program, talagang kinuha mo na yung chance Opo. para yung Kasi panggupit magpa-Father's na Day, yan. hiniling mo kay... Opo, sir. Kasi about sa Father's Day yon. Yun, sir, sinamantala ko na In case na magkaroon siya ng itong full set ng panggupit, Opo, sir. gaano ito ka magiging magaan para kay tatay? Kasi, sir, sasabihan ko na yung ano doon na doon na kayo magpagkupit kay Papa kasi meron ng panggupit. Parang ako na yung mag-i-invite ng ibang ano. Yung iba talaga doon, ayaw nakipapagpagupit kasi daw luma na yung paggupit. Mabagal, medyo mabagal. Oo. Opo. Ikaw, Tatay Carlos, in case na magkaroon ka ng bago panggupit, gaano ito makakatulong sa'yo? Ay, mas maganda na din na medyo ano na lang ang kuhan ko, trabaho. Talagang luma na ito, sir, na panggupin mo. Ano ito, mga noon pa? Antik na. Antigo na, sir. 10 taon na siguro yun. 10 taon. Opo. Ano, may mga times ba na may nagpapagupit sa'yo na nasasaktan na dahil... Kung minsan, opo. Nasugatan na niya ako. Kung minsan, nabubunutan eh. Oo. Dahil sa... Dahil na mapurol. Hindi na, mapurol na yung gunting. Sige, Tatay, standby ka lang, sa totoong nakakantig at nakakatuwang mapakinggan ang inyong kwento at may nais ding magpatid ng mensahe ngayon para sa inyo, Tatay Carlos at Marites. At nasa kabilang linya ng ating telepono, si Representative Attorney Raul Angelo Jill Bungalon ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Kong Jill. Yes, magandang hapon at magandang hapon sa tagapakinig ng programa Tabang Ora mismo at lalong-lalo na binabati ko rin si Tatay Carlos at si Marites na isang magandang hapon. Opo. Attorney, narinig niyo po ang nakakantig na kwento nila na talagang grabe yung sakripisyo ni Tatay Carlos para sa kanilang pamilya na kahit anong bigat ng trabaho ay kinakaya niya para mabuhay ang kanyang mga anak. At ang hiling naman ngayon ni Marites para sa kanyang tatay ay magkaroon ng full set na panggupit. Ano po yung maitutulong natin, Kong Jill, dito sa mag-ama? Yes, tama ka, no? Napakinggan po yung kwento nila. Medyo naging emotional nga rin ako konti kasi alam naman natin, no, ang sakripisyo talaga ng mga tatay. Gagawin ang lahat para sa ating pamilya, sa ating mga anak. Kaya dahil dyan, meron tayong ibibigay na munting regalo para kay Tatay Carlos. Ayun. At ang ibibigay natin ay isang set ng razor, no? Yun. Hindi lang yung razor ang ibibigay natin, kundi pati mga kagamitan sa paggugunting, no? Or sa kanya pong trabaho na pagiging barbero. At yan ang ating munting regalo para kay Tatay Carlos. Ayan, mga ka-action, makikita nyo sa screen nyo ang pagbili. Ora mismong binili ni Kong Jill Bungalon. At ora mismo nating ibibigay ngayong hapon mismo kay Tatay Carlos at Nanay Marites. Ayan, ibigay mo na. Ayan. Salamat po. Ayan.
Hindi mo pa nakikita, tatay. Buksan mo muna para malay mo. TV pala yan, hindi pala razor. Yan, Kong Jill, personal niyang binubuksan ng ating regalo mula kay Kong Jill at sa ating program. Yan, bagong razor, panggupit. Ikaw ba, tatay, marunong kanya na gumamit? Hindi pa. Magtututo ka lang. Matututo ka lang. Sige. Mano-mano lang. Oo. At yan pa, tatay, na isa. Basta meron na tayong bagong razor, panggupit. Yan, original to. Medyo may... Okay. Ano naman yan, tay? Yan. Yun! Ano yan, tay? Thank you. Mga bagong kagamitan. Salamat. Yun. Anong mensahe mo, tatay, dito kay Kong Jill? Natupad na. Salamat kay Sir Felix po. Oo. Tsaka po sa nag-sponsor po nito sa amin, nagpapasalamat po talaga kami. Opo. Dahil yan po si... natupad na yung pangarap ng papa ko. Opo. Yan po si nakikinig po, ma'am, si Attorney Kong Jill. Salamat po, Attorney, sa tulong mo po sa papa ko. Ayan, Attorney, emotional si Marites dahil natupad na ang pangarap niya para sa kanyang ama. Meron ka bang mensahe, Attorney, para sa mag-ama? Yes, sir. Unang-una, welcome. Walang anuman. Yan po yung munting regalo galing po sa amin. At sakto naman dahil ngayong darating na linggo, tayo po ay mag-celebrate ng Father's Day. So, binabati ko po si Tatay Carlos ng isang happy Father's Day. At hindi lang razor, no? Hindi lang bagong razor ang ibibigay natin. Hindi lang mga kagamitan sa paggupit ang ibibigay natin kay Tatay Carlos dahil magbibigay din ho tayo ng food packs, no? Hindi lang para kay Tatay Carlos, pa rin sa kanyang anak na si Marites ay bibigyan din ho natin ng food packs. Yan po ay tulong galing ho sa amin, sa Ako Bicol Party List. Sana makatulong at makadugtong sa inyo pong mga pangangailangan sa mga darating pong araw. So, maraming salamat at Happy Father's Day po ulit para po kay Tatay Carlos. Opo, sa muli, maraming salamat po, Attorney Kong Jill Bonggalon. Salamat po, sir. At magandang hapon. Opo. Salamat po, sir. Ayun. God bless you po, sir. Opo, Nanay Marites, anong nararamdaman natin na natupad na yung pangarap Masaya, mo? sir. Masaya po. Kasi kahit din siya magpadyak, pwede na siya maghanap buhay sa bahay lang niya. Opo, Maggupit. Sige po, tatay, ano yung mensahe mo? Oo. Ano yung mensahe mo para sa anak mong si Marites? Thank you. Sabi ko, Nene, thank you. Kahit simpleng ano lang po, sir. Panggupit. Sige. Opo. Dikit mo. Salamat po, Maaari ba namin na makita ng ating mga viewers yung pagmamahal niyong dalawa bilang ama at anak? Maaari ba kayong mag-hug para sa amin? Love you pa. Happy Father's Day. Yun! Ayan, mga Salamat action po. natungayan natin na natupad. Salamat po sa Tabang Ora mismo po ng programa na to. Kasi po, hindi ko talaga expect na totoo pala. Totoo po yung yung Tabang Ora mismo po na page po na to. Nakita ko lang po sa cellphone ko. Nagbakasakali lang po. Kumbaga sa try lang po. Totoo po pala. Kaya salamat po sa buong staff po ng Tabang Ora mismo. At po, kay Ma'am Kalisi po. Sa Diyos po. Salamat po sa Panginoon. At si Panginoon. tatay, narinig ko, first time ni tatay na magkaroon ng ganito. Opo, talaga. Ano yung nararamdaman natin, tatay? Na talagang nabigla talaga ako, sir. Opo.
Kaya tuwang-tuwa talaga kung nabigyan Apo. ako ng Dahil diyan meron ka ng razor tie at mga bagong panggupit. Hindi ka naakyat ng bubong. Hindi na po. Ayan. At malay mo tatay, may naantig na ating mga viewers. Palagyan ka ng barbershop sa lugar nyo. Mas maganda din. Ayan. Sige. At kami ay nagagalak at nagpapasalamat dahil sa inyong kwento ay naantig kami. At binigyan nyo kami ng pagkakataon para malaman namin ang inyong kwento. Opo. Yan mga ka-action, maraming salamat po. At Salamat po, sir. yan ang kwento ni Tatay Carlos at Nanay Marites, ang mag-ama na mula pa sa Ligao City. At saludo kami tatay sa iyo dahil talagang nagtiyaga at nagpursige ka para palaki itong dalawa mong anak. Opo. Maraming salamat po at sa muli, Happy Father's Day po. Thank you. Yan. Salamat po. Opo, at tatay meron ka daw na panawagan. Meron po. Sige po tatay. Kapatid ko, si Manay Carmen, kung nabubuhay pa siya, magtawa man lang siyang mensahe sa amin. Para magkita kami. Yung kapatid mo? Si Carmen Napuro. Carmen Napuro. Nawawala siya, tatay? Nawawala po. Ilang taon na siya? Ilang taon na po? Kanong pag-edad ko to? Ano pa siya? Parang daling din pa siya na nawala. Simula noon hindi mo na siya nakita? Wala kasi yung... Ano yung pangalan tatay ng... Carmen Napuro. Carmen Opo. Napuro. Opo. Ayan mga ka-action, in case po na may nakakita or nakakilala po kay Carmen Napuro, nagana po si Tatay Carlos na kanyang kapatid. Ay ipagbigay alam lamang sa aming Facebook account, Tabang Ora mismo, at kami na po ang magpapabigay ng impormasyon kay Tatay Carlos. Dalawa yun, Papang matagal kapatid niya nang nawawala. hinahanap daw itong kanyang kapatid na si Carmen. Dalawa po, sir. Sila. Nawawala. Ay, maliban sa kay magkasabay Carmen. yun, sir. Magkasabay nawala. Elena Napuro. Opo. Sabay silang nawala. Sabay po sila. At ayan mga... ngayon, missing pa rin. Sobra ng 30 taon na hindi kami 30 years na kayong hindi nagkita ng itong dalawa mong kapatid. Opo. Okay, si Carmen saka si Elena Napuro. Elena Napuro. Ayan mga ka-action, kung in case na may nakakita or may nakakaalam kung nasaan po si Carmen at Elena Napuro, ay ipagbigay alam lamang sa aming tanggapan, Tabang Ora mismo Facebook page. At kami na po ang bahala na ipagbigay din alam kina Tatay Carlos. Sa muli tatay, maraming salamat po sa inyong tiwala sa aming program. Salamat, sir. Salamat, sir. At pagkatapos po ng ating program ay ihahatid po namin ng aming team kayo po para hindi na kayo mahirapan. Ano tay? Para makapagsimula ka na baka may naghihintay na sa'yo doon na customer. Malay mo meron na doon na pagbaba mo meron ka ng barbershop. Sige tay, maraming salamat po at mag-ingat po kayo sa pag-uwi at Happy Father's Day po at maraming salamat Nanay Marites, talagang Yan na po yung parang pinakaregalo ko sa kanya na sa pamamagitan po ng Tabang Ora mismo po. Nakapagregalo po tayo kay Papa ng panggupit. Sige po, Nanay Marites, maraming salamat po. Salamat din po sa inyong At lahat. yan ang munting hiling ngayong hapon na ora mismong binigyang tugon ng ating programa. At para sa magnanais na humingi ng tulong sa ating tanggapan, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon.
Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Hanggang sa Lunes, mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal. Salamat! Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo.